Alright, good afternoon. So, dito tayo sa kitchen. Magmimerienda muna tayo. Magmimerienda si vlogger. Ano ba yung kinakain ng isang vlogger? So, since medyo tayo ngayon, hindi tayo masyadong kumakain ng mga bawal. Na mga healthy food muna tayo. Dami ko na yung pritong kusino. Maganda nga po sa inyo lahat, sa lahat ng mga delivers natin. So, usapang middle class tayo. Kasi itong kakainin ko, pagkain ng mga middle class. So, ano ba yung kinakain ni Doc D? So, meron tayong, ang tawag dito. Ito. At tinapay na pang middle class. Wheat bread. Sinasaw-saw natin sa gatas. Na-experience nyo na ba po yan, delivers? Yung kumakain kayo ng, tawag dito, sinasaw-saw nyo sa gatas. So, hindi pa, parang yun na yung palaman. So, ayaw kasi yung palaman. Ito. Tapos, sasaw-saw mo siya sa gatas. Pero, pwede na rin pa. Alright. So, yan normally, kinakain ng mga nasa middle class. Okay. Usapang middle class tayo ngayon. Ngayong hapon. Ano advice natin sa mga middle class? Ako kasi nasa middle class tayo for how many years eh? Ngayon, medyo nakakatalon lang nga tayo ng konti. Medyo nag-improve ang ating lifestyle. But I'm middle class for how many years? Okay? So, I have 3 best advice para sa mga middle class. Masarap po. Iwan niyo po, gatas. Ang gatas. Iba po, na gatas. Tapos, isaw-saw niyo po yung tinapay. Para na siya may palaman. Okay. Pero define muna natin. Sino ba yung mga middle class? Yung mga nasa middle class, eto merong steady income. Na at least, meron silang 15,000. Meron silang mga pwede yata yan, masarap pa tayo ng Ate Gina. Ito si Ate Gina yung nag-serve sa akin. Masipag po si Ate Gina. Araw-araw po siya. Kaya mag-absent. Araw-araw siya. Masipag siya mula kanina, nagtatrabaho na lang siya. Masipag po ako mag-absent mo. Hindi ka na mag-absent, okay. Alright, so, ito yung mga may steady income, yung mga middle class, okay? So, sila yung kaya nilang, may bahay sila, may kotse rin minsan, installment nga lang, pero at least namumuhay sila na maayos. Kaya middle class. So, hindi na nila problema yung pagkain nila. Wala na sila sa ganyang level. Yung basic commodities, higit pa, meron. Naka-aircon, naka-kotse, maayos na bahay, may katulong, hindi naglalaban, hindi namamalansya, yung iba. So, yun yung mga middle class, okay? So, sila din yung, yan, so, kayang mag-travel, di ba? Kayang mag-mall, di ba? Bumili ng mga bagay na meron sila. In other words, maayos naman, pag tininan mo, ng malayuan, yung buhay nila, maayos, parang ideal. Kasi nag-work everyday, hindi na nagko-commute yan, maayos na. Pero, pag tininan mo, beneath the surface, sabi nga, may mga palang nangyayari, may mga bagay na minsan nakakalungkot, na lahat pala ng mga, or hindi naman lahat, yung mga iba nilang nai-enjoy, nakukuha sa loan, di ba? So, and before knowing it, nabubuhay na sila from paycheck to paycheck, di ba? And worse, ang retirement plan nila ay isa lang, nakaasa sila sa company, nakaasa sa gobyerno. So, yung mga middle class. So, ngayon, pero nai-enjoy naman. Masaya ang mga nasa middle class actually. Ako, I was so happy when last 20 years of my life na nasa middle. Masaya naman ako. Kaya lang meron pang, there's life better than that. So, yun lang gusto kong sabihin. Oh, you're okay there. Okay? Masaya ka dyan. Nagagawa naman yung gusto mo, di ba? Kaya lang, sayang kasi opportunity. Kasi nandyan ka na sa middle class. Nandyan ka na sa level na meron ka pang pwedeng gawin. Meron pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Sayang opportunity. That's why I'm advising this to you. Baka kasi
walang nag-advise sa akin, sa inyo, like sa akin, wala naman nag-advise. So, I thought I was okay then. Pero, akala ko yun na talagang buhay eh. Hindi pala. So, there's a better world waiting for you. Okay? But, I'm not telling you na iwanan mo yung work mo. I'm not telling you na mag-iba ka ng career or whatever. Magdadagdag lang tayo. Okay? So, there are 3 things na gusto kong 3 advice for people na nasa middle class. Okay? So, number 1 is, start an e-commerce business. Sa lahat ng mga nasa middle class. Kasi you are working, di ba? So, you can't afford na business na hindi e-commerce. Okay? Kasi mahirap mag-asikaso. Doon yung iba nakikita ko nagtatagumpay. Like yung iba may mga ibang business, may restaurant, may coffee shop, at yung iba pa may mga iba pang negosyo. So, nagtatagumpay sila na hindi e-commerce. Okay? But if you can do that, if you're just starting, I suggest you choose e-commerce business. Okay? Ano ba yung mga e-commerce business? Ito yung anything that is being done through internet. Okay? So, kasi, pwede mo siyang gawin at your own convenience. Di ba? Pwede mo siyang gawin ng 6 to 8 p.m., 6 to 7 p.m. Di ba? Alright? So, kayang-kaya mo siya simulan. That's why e-commerce ang gusto kong ipagawa sa'yo. So, paano ba yun, Doc G? So, you can choose. Ano ba e-commerce? Like, you can have online shop, di ba? Pwede kang mag-online selling. You can be a reseller, di ba? So, pwede kang mag-reseller. Second, you can do drop shipping. Ang drop shipping po, ito yung you create a website, then magbebenta ka po dyan ng mga products na kukunin mo lang sa AliExpress. Then, pag naayos na yung website mo, yun na, run mo na lang siya, maintain mo na lang. Then, pag may kukuha ka lang ng product sa e-commerce, like, ay sa AliExpress. For example, like ako, I'm doing that. Inaayos na siya ng aking ng aking team. So, hats and sunglasses and hats ako. So, kinuha lang sa AliExpress, lalagay lang sa website ko. So, pag nabili na po yun, pag may bumibili, let's say meron akong $3 per item, automatic, malalagay po yun sa aking account. And yet, wala naman akong stocks. Hindi ako maglalagay sa bahay ng mga 1,000 hats at 1,000 sunglasses. Hindi. So, ang lalagay ko lang sa website ko, picture lang from AliExpress. So, that's the beauty of dropshipping. Okay? And you can also have your YouTube channel na pwedeng magbigay sa'yo ng income. So, anything that is done through internet. Kasi, madali, very convenient sa'yo. Okay? And that's what our team is teaching about. So, meron kaming tutorial on that, on e-commerce business, dropshipping, online business, YouTube channel, and website. So, if you want to learn more about this, kung gusto mong maglagay na sarili mo, so message mo lang ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, or sa aking number 0939-525-4311. So, yun yung pwede mong gawin that I can help you start your e-commerce business kasi hindi madi-disrupt ang iyong 8 to 5 work. Okay? Hindi yan madi-disrupt. Alright? And second na pwede natin gawin, kakagat ulit tayo po ng tinapay. Hindi nyo alam na ito, minimerienda ni Doc, no? Masarap po kasi ito. Okay. Number 2, na opportunity na nandiyan ka. So, yung una, meron kang business, e-commerce, di ba? Second opportunity is try to invest sa IMG. Yan, ni-specify ko na IMG, International Marketing Group, okay? So, na-meet ko na po ang CEO niya na I saw Brother Boder, I saw Brother Lex Mendoza na nandyan, kaya nag-join ako. Then, nakita ko naman ang kanilang advocacy. They are educating people. When I went to Hong Kong, nag-seminar po ako doon, so nakita ko paano sila mag-educate ng people, and even in their office sa Makati. So, kaya ako siya nire-recommend for 3 reasons. Number 1, to be financially educated. So, iba din kasi may training bago tayo mag-invest. Kasi other investment company, basta lang, sige, mag-invest ka, yun na, tapos nagbabayad ka lang. Pero yung IMG, it explain why, how, bakit. It explain your reason, your why. Kasi yung malaga, you know your reason. Di ba, paulit-ulit ko sinasabi, you should know your reasons. You should know your why. Dapat alam mo yung reason mo. Di ba? So, yan po ang tinuturo ng IMG. Okay? Second, you get some mutual funds sila. So, that's investment. And third, meron po silang health card, yung Kaiser. So, it can help you pag tayo matanda na. Di ba? Alam mo, karamihan sa mga middle class, wala tayong investment. I don't know kung merong nag-i-invest na middle class,
Pero ako kasi hindi ako nag-invest. Kasi nga busy ako sa pag-upgrade ng gadgets ko, busy ako sa tour, sa mga gagawin ng isang yung mga luxury things, mga recreational activities, yan. Busy tayo dyan, tayo mga middle class. And masaya naman tayo, di ba? Nilalagyan lang natin siya ng system. So, hindi tayo nag-invest. So, it's important na mag-invest tayo, lalo sa ating health. Kasi pag lalo tayo, mga nasa middle class, you will be working hanggang 60. And doon natin, pagka-retire mo, doon mo na mararamdaman yung mga sakit. And kailangan natin magpa-confine, magpa-check, di ba? So, we need health card. That insurance. Health insurance po siya, plus meron pa siya kasama investment. So, I think lahat tayo dapat meron nun. I got one. So, nagbabayad po ako ngayon sa Kaiser. Alright? So, one time, di ba? One health card. Ito kasi, dapat responsibility ng company yan. Ito ngayon mali sa atin eh. Masyado tayo marami expectations sa company na pinagtatrabuhan natin. Yung retirement plan at saka yung health card, that's not the responsibility of any company. Responsibilidad mo yun as a person. Di ba? So, tungkulin mo na dapat meron ka niyan, na dapat i-secure mo yan. Dapat meron ka ng investment for your retirement at meron kang health card. So, ang suggestion ko, direct to the point na, IMG na. So, message mo if you're interested, kukonect kita kay Ma'am Lord Bautista. Okay? And next, number 3 is, yan, dapat magkaroon tayo ng one life insurance na may kasama na rin investment at may bonus pa uling health insurance. Ito kasi yung health insurance dito, actually, Sun Life siya, Sun Life 3-in-1. Ang health insurance niya po ay for hospitalization kasi. Unlike yung Kaiser, pwede siyang check-up, test ng dugo, di ba? So, pero at least, kung meron ka rin nito, 3-in-1 kasi di na siya pwedeng tanggalin eh. Life insurance, whatever happens to you, may pera pa family mo. Second, may health. And third, meron ka rin investment. Okay? So, dapat, ito rin ang meron ka. So, dalawa lang actually ang sinasabi ko sa tao na dapat meron. Huwag alisin. IMG, health card and mutual funds, and Sun Life 3-in-1. Okay? So, Gilibers, kung ikaw ay nasa middle class, ito na talaga ito na. Yung para sa'yo. Start your e-commerce business, magkaroon ng negosyo. Alam mo, pag nag-start ka sa e-commerce business, you will realize na unti-unti angat ka. Mula sa middle class, pupunta ka na sa rich. Angat ka. Kasi you are building your wealth in e-commerce business. Maghintay ka lang mga 6 months. Ako, 6 months lang hinintay ko. Then, nagulat ako sa nagagawa ng e-commerce sa akin. Hindi mo sobra. Hindi mo siya matanto, ma-realize that. Okay? And, start your IMG, mutual funds and Kaiser. And third, have Sun Life 3-in-1. Message mo kung connect kita kay Sir Jason. Alright? So, kung nasa middle class ka, wala akong problema dyan. Just enjoy it. Okay? Do, yung marami ayaw nila sa middle class. Nagagal sa middle class. Eh, dyan nga tayo nanggaling kasi di pa tayo namumulat, diba? So, just let it happen. And eventually, when you start doing these 3 things, unti-unti, ikaw din, i-elevate mo yung sarili mo. Tatanggalin mo siya dyan and going to that next level, that is being rich. Okay? And if you want to be coached by me, message mo lang ako sa page ko po, Dr. Gigi D. Sunga. And, yan. So, if you want to be coached by me, personal or online, message ka lang. And if you want to advertise your business, mag-message ka lang din po sa akin. And, hi po pala kay Sir Arjon Corpus. Yan. So, naghanap po siya ng supplier ng shoes, supplier ng car parts. Yan. So, para magkausap kayo, message nyo ako, connect kita kay Sir Arjon kasi gusto nyo magsimula ng business na ganyan. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga middle class na kakilala natin para sama-sama tayong mabago at tumula natin buhay. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.